Kamusta? It's been months. I'm not really sure kung kailan yung huling nakapag-vlog ako, nakapag-cover ako ng knife. Anything related to knife or whatnot. So today, gusto ko lang ipakita sa inyo itong item na ito. Ito ay matuturing ko special din. Siyempre, hindi ko naman ito i-cover kung hindi ito special para sa akin. Ito ay makonsider natin siguro standard blade, somewhere in between special and just a regular knife, no? Bakit kamo? Kasi napaka convenient nito. Matatawag mo siyang, mako-consider mo na rin siya EDC, no? So bilisan na lang natin, no, para makapunta na tayo agad sa detalye. Bale, ito po ay tinatawag na the real Steel E77, ano. So usually ito mga unit na to is made from China, exported from China, no. So this came from a close friend. So ito ay in replacement or in exchange sa isang regalo na binigay ko sa kanya. So in exchange, ito ang binigay niya sa akin. Kasi parehas kami mahilig sa knife. Kaya naisip niyang ito lang ibigay niya sa akin. Medyo dramatic din para sa kanya. Kasi may pagka-sentimental to para sa kanya. Kasi it's been years na rin na nasa kanya. So may utilize nito as his EDC knife, no? So again, this one is called the real Steel E77 unit pocket knife. I'm not really sure about the exact length of this unit, but I guess this runs for about 3 inches when you open the blade, no? So pasok siya dun sa limit natin regarding dun sa blade length limit, no? So maganda yung feature niya. Ito simple lang naman, no? So lock mo na siya. So kapag inopen mo siya ganyan, naglalak siya, lock back siya. So mag-fix siyang ganyan, no? So again, i-close na lang uli natin. Yung type of steel na ito, yung typical Taiwan steel, eh. Yung maganda na rin, siguro durable enough na rin. At saka hindi siya nag-rust, no? Yun ang importante sa atin, hindi kinakalawang yung steel natin, especially kung EDC mo siya, everyday mo siyang gagamitin. So yan, I don't know much about the details of this unit. I just want to show you this piece. Whoever knows about this unit could care less to hear about the details of this one. Pero dun sa mga hindi nakakaalam, I'm so sorry I cannot give you the enough details about this one because I do not own this unit. No, this only came today, and abruptly I decided to record or make a short review on this one. So just like any other EDC knife. So maganda siya, like yung weight wise okay naman. Very handy. Ang grip niya okay naman din, no? So yeah. So yeah, I wanna make a shout out to you, Harold. Hindi pare, maraming salamat sa pag-subscribe sa akin. Ito na-feature ko yung binigay mo sa akin, napakaganda. Maraming salamat tol, ha. Sana sa mga mahilig mag-knife collect, I suggest kung nag-start pa lang kayo, ito siguro magandang collectin nyo kasi napakaganda na ito. All-in-one package, lightweight, weight-wise. Yung grip niya, yan, medyo maganit siya, yan, grippy siya, hindi siya slippery. So yan, yung size niya rin, size-wise okay din. Yung blade edge niya, maganda na rin yung feature niya, maganda yung tapos may mga grooving na rin. So yeah, basically that's about it. Again, once and for all, I wanna say thanks to all the subscribers. Sana mag-subscribe
Okay, if ever na bago lang ako kayo dito, dalasahan nyo sa mga susunod na panahon. May mapapanood pa kayo. Sa mga nabasa ko na nagko-comment sa ibang videos na in-upload ko dito, sige, gagawin po natin ng panahon yan. Bibigyan na natin ng panahon para may sakatuparan yung mga request nila about dun sa Balisong. So anyway, hindi yun related today. So yeah, I wanna end this by saying once again, Harold pare, maraming salamat sa iyo, Harold Delphi, aka Indy. Thank you pare, and sa lahat ng mga tumutulong sa akin regarding sa mga pagbibigay ng mga straight facts, no? Straight infos regarding sa mga inquiries ko sa inyo, kung ako niya papatulong ako kung anong origin ng knife ng ganito. Maraming salamat po sa inyo. Shoutouts to Kultura ng Patalim kung nakikinig naman. Shoutouts to Itak Antipolo. Mabuhay po kaya lahat, sir. Mga natin yan, mga kaibigan po natin yun na willing tumulong, at saka mga die-hard knife fanatics, at saka local, yung mga nagmamahal talaga sa kultura ng mga blaze, ganyan, diba? So mabuhay po kaya lahat, okay? Sige po, ingat po tayo lahat. Sana mawala na yung COVID. Peace out!